po ang mga high-rise building. My God. Dito po tayo sa Makati. Dito po sa may Legazpi Village. Meron itong market na every Saturday ay mag-open. Ayan, at busy-busy na sila. At sa tingin ko half day lang po ito hanggang 2 o'clock PM. Yun po ang nakalagay sa online nung nag-search ako nito. At ito, nandito tayo. Ang ganda po ng paligid. Ayan. Puro mga malalaking buildings makikita natin. Ayan, alam po natin dito sa Makati, ito po ang una-unahang maraming high-rise buildings, di ba? Kaya tingin po natin. Ang dami. This is the taste of the Caribbean Islands. Oh my God. Hello. Nice. Yummy dishes. Wait, let us see. Come here. At hindi nagpapahuli ang ating mani. Ang mani. Ayun po. Forever nandyan lang. At hindi rin nagpapahuli ang ating cotton candy. Ayan po siya. Ang dami pong mabibili dito. Grabe. At nasa na yung kasama ko? This is the kale. Yes, ma'am. May konti siyang aftertaste. Pero pag i-juice po, wala naman. Basta kamuha nyo lang siyang... Ito po inahalo ko calamansi concentrate. Pag sa bahay, pwede po siya any fresh fruits like apple, pineapple. Pwede yan. Pag gawin ko sa sabaw sabaw, hindi ka mapait. Hindi, ma'am. Hindi naman po. Pwede po siya ihalo sa tinola. Sa sinigang, sa nilaga. Yung iba po, ginagawa siyang lumpia. Sa halip na lumpia wrapper, siya hindi na po. Gawing salad. Ito 1/4. Yes, po. Nice. That is kale, I know. Wow, naman little cheese, sausage, nandito tayo. Wow, nice. Si Joby. Ayan siya ang mga paninda nila. Ayan nila. Ayan yung nalaking sausages. At ito naman si Roy. Taste and remember. Wow. Nice. Banana chips. What is this? Broa. Ayan, dami niyang panindang magaganda. Tingnan ko muna yung kasama ko. Nasaan na? Dito naman ay apple pie, singles, apple pie, juices, Yung sabi ko ang pag-uol kasi ano sa kay Robert doon. Kapero po. Gaganda pa ng fruits dito, oh. Busy po ang lahat. Ang ganda po ng mga raspberry. Wow, fresh raspberry. Meron sila, ha. Ganda. Look at that. How much? Bangkok yata galing.
Blueberries. Blackberries. Strawberries. Yan yung nakita namin kahapon sa Baguio. Ito. Nag-picking kami nito kahapon sa Baguio. At ito naman ay Thailand. Kano yung strawberry? 500. Isang kilo yan? 500 ang kilo. Aba, pareho lang sa Baguio. Pareho lang po kayo ng price sa Baguio. Oh. Ang ganda pa, oh. Saan galing yan? Baguio galing yan? Yung strawberry? Baguio galing yan? Ha? Ah, Mexico. Wow. Kaya pala malalaki. Kasi wala ako nakitang ganyang kalalaki sa Baguio kahapon. Diba? Kaya nga. Ganda. Saan to? Protesta. Tuman, panipig, the leche flan. Oh, yung favorite ng nating lahat, ang chicharon. Andiyan na. Oh, ang sasarap. My God. Oh, tukutsinta. Nandito na may bibingka at merong kesong puti sila nakalagay. Nakabalot sa nakalabaw. Suma sa ibo, si Paris sa mangga. Ang sarap. Ayan, dami. Dito na lahat. My God. At nasa na yung aking grabe, ang gaganda ng tinda mo. Ang gaganda ng paninda. Special tamales, suman sa liya. Oh, tamales. Saan po galing yung... Ito pong tamales, no? Ay, ito po? Saan po galing to? Kay Pampanga. Magkakano po? 60. Gusto mong, ano, taste? Nagkano mo sa ito? Dalhin natin. Ayan, ano? Mamaya, ikot muna kami. Ang sarap yan eh. Wow. Grabe na. Ano pa? Hello po. Tommy's Coffee. Wow. Tommy's Roast. Good to see you. Wow, kaldereta po yan, no? Yes, ma'am. Uy, ang sasarap na ito. Ito upe. Ang sasarap. Braso de Mercedes, oh, laki, oh. Uy, ang galing nilang maglasanya. Lasanya with tuna? Ano po ito? Baked macaroni. Ah, macaroni ba? Ay, oo nga. Yun pala lasanya. Lasagna. Oo nga. Ayan. Vegetable and this one is beef? Or no? Beef. And this one? Fettuccine. Fettuccine. Fettuccine? Chicken. Chicken and mushroom. Chicken mushroom? Ano pong ginamit na pasta? Ano pong ginamit na pasta po? Di po ba lasagna yan? Saan po? Fettuccine po. Fettuccine. Ah, Chicken yan. Chicken, mushroom, chorizo. pwede. Thank you po ha. Really with you. Lumpia Bacolod. Sila at may empanada. May piyaya. This is Bacolod style.
Reno's Bacolod. Delicacies here. Wow, special. Ayan. See that? Grabe guys, dahil pagkain dito, mabubusog ka pag pumunta ka dito. Paghandaan mo na, yung tiyan mo dapat empty para marami kang makain. Iba't iba at samut-saring pagkain na nailatag para sa ating lahat. Ito na. My God. At meron din cashew nuts. Ito, favorite ko. At ito, smoked fish, yung pinapa-boneless na bangus. Banana chips nila. Meron. At ito ay nandito tayo sa Bataan Cashew and Seafood Products. Here. Ito yung cashew nuts nila. Magkano pong cashew nuts? 590 po. 590. Ito po, 495 yung split. Galing sigurong Palawan, ano? Sa Bataan po. Ay, Bataan pala. Ayun nga, Bataan nga pala. Sorry. And then, meron din silang cashew butter. Yeah. Cashew butter. Banana chips. Boneless. Nasaan na yung kasama ko? Oh my God. Nandito ka. Akala ko na wala ka na. Bili akong nuts. Ay, ng ano? Oo. Hirap magbitbit. Mamaya na mamili. Ikutin muna natin. Wow naman. Kakaiba naman sa kanya. Singkyu. Paano po i-pronounce? Sang? Sang. Sang. Ang rolling. C-I-N-Q but it will be pronounced as Sang. Dessert Boutique. Wow. Sang. Wow, kakaiba naman ito guys. Sa pronunciation pa lang. Ako'y nai-strange na sa kanya. Mga tarts po yan. Ano po ito kung baka? Anong lahi? Ano po siya sa Italian? Italian? Sir, may for today, sir. Sang? Hindi ba kaya cinque kung Italian? 5? Hindi naman. 5. Cinque. Di ba? Bakit sang? Ang Italian kasi is cinque. 5. Di ba? Sang. Ah, Italian siya. So they just pronounce it sang. But what I know, because I am very fluent in Italian, this is cinque maybe. Yeah. Cinque. Yan. Gaganda ng mga product nila guys. At dito na fancy LGF Pico de Gallo. What is Pico de Gallo? Pico de Gallo. Pico de Gallo. This must be Mexican. Mexican ito. Style nito. Doon. Italian. Dito naman. Ah, ito sa amin to. No, Filipino. St. Mary Dairy Company. Ito po ay sa amin. May keso po kaming masarap. Carabao white cheese. Ayan. Galing na. Ganda ng white cheese. Oh, para lang mamon. Ayan. Ang masarap na pastillas na out of Carabao's milk. At ito naman ay peanut butter. Yeah. Sugar free. Very healthy. Yeah.
Oh, wow. Ganda. Where are you? My partner, where are you? I don't know anymore. Where are you? Nasaan na siya? Ay, nandun sa kabila. And this is about food. And she brought this. Look at that. Ang ganda niyang tingnan. Ang ganda niyang tignan. Oh, ayan lang pala. Oh, Kimby nuts. Nandiyan na lahat ang nuts, guys. Wow. Si Tatang, oh, namasyal din. Full of fresh organic agricultural products. Nandito na lahat. Grabe, guys. From gulay to prutas, from processed foods, from sweets to Italian, Mexican, Mediterranean, Ilocano, Pangasinan, Panggalatok. Nandito na lahat. Bisaya, Waray, Ilonggo, Bacolod. Dito na po lahat. Grabe. Fiesta. It is a festival of foods talaga. Grabe. Tingnan mo yan. Oh, fresh Yaya is not breakfast. veggies and vegetables. Yeah. Grabe. Ano po yung specific name nitong place nyo? Festival of Foods? Ah? What? Ah, eto. Community market. Kasi every time na pumunta ako dito, sabi ko, Festival of Foods po doon sa Salcedo. Ganon. Ayan, ang ganda. Kashmir. This must be Indian? Oh, yeah. Because it is Kashmir. Indian empanada. Yan pala yan, hindi pala atin, sariling atin. Sa atin na rin yan, nandito eh. Atin na rin yan. Ang ganda. Ayan, mga pita breads. Ooh, ano yan? Bigyan ako ng... Dates. Yung matamis yan, yung ano, parang sa palm tree, no? Eh, doon lang ho ako nakakabili sa duty free, hindi po doon sa mismong puno. Ang dami naman ako naman po. Puro na lang tayo kain sa free. Naku naman. Ay, walang buto pa lang. Walang buto, yung tinanggal na pa lang. Hindi po kasi ako fan ng, ay at least may almonds. Pecan I don't like. Magkano po ito? 650. Ha? 650 yan? Bili natin yung dalawa. Dito pa tayo. Ang hirap magbitbit na ano po. Thank you po. Thank you so much po. Ang sarap na po yan ng the best yung kinakain niyo po. Okay po. Bye-bye. Hummus, falafel, baklava. Al-Halabi for Syrian pizza. Falafel, baklava. Oh, Syrian. Baklava. Lagi ko naririnig pero I've never been tasted. Oh, sige, tapa. Oh, tapa. Wow, wonderful. From old-fashioned tapa. Yeah, this is original. Sariling atin yan. Sariling atin. Baka. Parang kalaboy. Ay, ibili mo yung dalawa. Gustong-gusto yan. Maradahil? Maradahil ba? Parang kilala ka, parang artista yata. Ano? Artista? Artista parang. Opo, may kamukha po kayong artista. Talaga? Sino na yon? May kamukha siyang mga artista, no? Mga artista yung mga tao dito. See that? Ang daming breads. Wow, grabe, oh. Fruits, vegetables, breads. Wow, grabe. Hindi ka magugutom sa parting to. Nandito na lahat. Even plants, they have. Pero nakakalungkot lang hanggang alas 2 lang sila dito. Bale, half day lang sila. The breadery. This one is the breadery. Ma'am, sa inyo po. Walnut bread po ito. No thanks. Busog-busog ako sa taste. Ang daming nagpa-taste sa akin. Ang babait nyo naman. Grabe.
Ang sasarap. Ang sasarap. May kastanya, oh. Ang dami nilang langka. Oh. Diba? Magkano kayang kilo yan? 800 ang kilo. Ayan. May langka sila, papaya, breads. Ay, iba pala to sa kastanya. Wow! Talang sa atin, natatapon lang. Ayan nga eh. Ganyan pala dito. Mandarin po kasi to, sir. Ha? Mandarin. Mandarin. Ibang klase yun. May marang sila, may papaya, may avocado, mango, durian. Ayun o, seafood, may ganito. Oh my God. Ano? Nabusog na ako eh, sa kakukuha eh. Oh my God. But this is my favorite. My favorite. Wow, grabe. Ito na para sa'yo. Ayan? Okay. Wala lang po 900. Nangangamoy. Nangangamoy. Oo nga. Lasagna, eggplant lasagna, meat sauce, yan, masarap yan. Sarap. Oh my God. Daming masasarap. Dito po ito sa Mantiquilla. Dala kaya dito sa talaan. Ay, ano naman yata. Sarap na nga, madam. Masarap. Hindi kumano. Ay, naku, ayoko mag-amoy ako diyan. Community market po every Saturday morning up to 2 p.m. Nakakalungkot kasi half day lang.
Wala silang hapon, wala Alam silang... mo tuwing hapon, ganito, di ba lang? Kahit man lang dinner sana. Doon masarap kumain, dinner eh. Saturday lang pala. Oo nga. Saturday lang, no? Ang sabo. Half day, oo. Ganon sila eh. Meron silang isang ako, nakita mo? Oo, nakita ko. Mas malalaki doon sa dulo. Look at that. Nakapila po sila. Ano pong pinipilahan? I'm just curious. Tingnan natin po kung ano itong napipilahan dito. Ano ito? Busy-busy na sila. Wow, taho. Ito po yung taho na may flavor. Wala po. Wala po. Ganyan po, natural. Regular lang po. Ah, regular? Ah, okay. Thank you. At dito naman, pag naihi kayo, meron naman dito, kakanan ka dito sa may place na ito na may mga upuan, dining area. At dito sa right side niya ay mayroong CR. Ayan. At doon banda ay playground. Nandito na lahat. Very nice kasi malilibang pati mga bata. Ayan oh. Ang luwag. Napalaruan ng mga bata, di ba? Di ba ang ganda? This is Salcedo Village. At ako'y busog na ng ano. Pangalan nito, Dalandan. Hindi ko maubos. Cute niya. Daddy, daddy. Pinipilahan ko dito yung taho. Talaga. Okay. They have also fried pigeon. If you like. This is a hot surface. Mapasok. Sasalita pong mag-isa, no? Okay. Pasyal-pasyal. That is kale. Alam mo yung damortis na yung kinakain ng locos. Marami yun. Wow. Tomato salads. Ayan. Ano ba ito? Oh, mushrooms. I love that. Yummy. Yummy, yummy. Ito. May marami sa locos yung Ay, ganyan. hindi ko alam yan. Anong pangalan yan? Kalumpit. Kalumpit yan. Sa Tagalog. Kalumpit. Kalumpit yan. Lamb salad, lemon sauce. Wow. Ano pong luto yan? Italian? La cuisine. Sa ano? Salmon. Lasagna. Ano Hi, po? ma'am. Morning. Anong klaseng cooking po ito? Friends. Cuisine. Ah, French. 2.5. Beef lasagna. Ecco, in Italian, questo è fettuccine con vongole e frutti di mare. It's almost like vongole. Sì, frutti di mare, poi c'è pure... Che cos'è? Manzo. Seven sauce. Manzo.